Philippines. Uncle, ang tugo ka man pala, Uncle. Di ka agsang sangit. Panan. Anak ka lang, sana kayo. Uncle Modesto ang kawawang bartag. Hindi siya gumagastos. Sige lang. Narawot siya sa arakas, jay din sa pulutan. Inot-inot siyang naglilibas, pagsiit at tulang na lang ang nasa lamisaan. Tarwang at doon sa tenga ng kalsada, mamangit siya na naglalaang, nagtatanggol, nagtsatsa kahit walang tukang. Ang kawawang Modesto, palaging nauulaw, nagtatayag ng kanyang lubo. Ang kawawang bartag, dahil sa sobrang bartag, di mapigilan ang pagsasaruan. Agis mo pa'y jay idana. Ay, Maday! Maday! Si Boy ang kawawang bartag, sa bangko ay di makatakdag. Bibis sa'yo din siya at di tutulog sa balay. Hiningan siya na parang pusa, magrarasaw-rasaw ka, kaya pa naman daw niya magna. At pipiliin niya tumakabantog, mamatwang siya kung itong lumang. Ang sabi ay dinanong daw siya at aawis ng ama. Uncle, 1, 2, 3. Asawa ni Maray, araw gabay, wala kayong break. 1, 2, 1, 2, 3. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, elementary. High school graduate lang kami, di pa. The wheels on the bus go round, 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 round. The wheels on the bus go round, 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 all to the town. At aawis ng apa. Ang kawawa. Ang talaga pumaltukan. Ang kawawang bartag, palaging nauulaw, nagtatayag ng kanyang lubo. Ang kawawang bartag, dahil sa sobrang bartag, di mapigilan ng pagsasaruan. Agis Bombay jay idana. Sarutan na kakal, sarutan na. Sarutan na. Nusik angkat mamartag, hoy, hamo pa iyawit suna. oray aking babangot luntag. Nabang sitasang nabang sitasang dagito'y kadwak at majulaw. Noy, karadori tinagugiyan, akal kong panag. Numa sobraang, numa palalwa. Gulmat ko namang kingwa. Lumitong kay takutin mo ay angkal mangali ka. Nubig ka malenga, Makamuka, umay, umay, angkal to. umay. Angkal, for you. Uman. Uman. Angkal, makikita mo kay bulan. Nabantay kayo. Ngamot dun. Angkal. Angkal.
Ang kalagangkit kan. Ayan pa. Agangkit ako. Umay, ni puniraria. Ay, Talay di ba? pala. Oo. At barong ang miyembro Ada. Lumitong may makutin mo ay angkol Nganiga Oh, pagyaw. No, di pa namin ka. Makamuka Umay Umay. Kasyan mo kami apo. Ang nagkurang dato. Ay, thank you. Wanang ko pamlantan. Ang tagdudua ka sa tinga. Ano yung manager di ka sarita? Ay, inom da ka no, uncle. Bali, pito kami, uncle. One adat. Lima lang ka Rojo original. Lima ka no, original. 1, 2, 3, second batch 4. na Tapos ni ginawa. Kuya na tayo, na uncle. Ay, agitang tangan mo, uncle. O ano? Naala na ta premium Kamon, subutin ng tuti arakal. Aki, uncle, tagdudua gasot kayo, uncle. Pangaasiyo, uncle. Ano yung gatang chichirya, igatang nyo tubay tao. 1. Impelators ka nang. Umay! Umay! Ay? Nakaalat ang kwartaan. Awa. Kulot ka pa lang. Handa kaya Umay! tayo. Baka magsalada nung alam di kwarta. Hop! Apay sabsabalin mo kasi mga. Apo, nagregal Thank na you. kasi Ala, sa padakpakan tayo manapod na giti. Agpakagwapo. Ayan! Yay! Agrireklamo mo. Agrireklamo. Ayan na. Ayan na Ayan na Second batch, papakat mal. Uncle Adajay. Yeah, so thank you so much po, Uncle. Kat dagita lang apo katragragsak lang apo apang Alright. liwala ang santay apo nga ako. Oh, balsay ka